Yo, check! Dito na naman si RA. Gustong umawit. Bago ko pong kanta, ito na po yung bagong kanta na Tapat at Sapat. Salamat po, Ama. Check. Minsan, parang gusto ko nang sumuko sa laban. Pero nang dahil sa'yo, pinilit kong lumaban. Kasi dati akala ko, hindi ka totoo. Akala ko dati, hindi ikaw ang gumawa nitong mundo. At ang akala ko, yung pangalan mo ay isa lamang imbento. At ang lahat ng tao ay gumagawa lamang ng kwento. Kasi lahat ng dumating sa buhay ko dati ay puro lamang pagsubok. At akala ko hanggang doon na lang ako kasi ang mundo ko'y ayaw nang umikot. Pero mali pala yung mga hinala ko lahat. Kasi ikaw pala ang dahilan ng aming kasiyahan, kaya ako'y lubos na nagpapasalamat. Kabutihan at pagmamahal mo sa amin ay sapat. Pangako ko sa'yo, mananatili kaming tapat. Salamat. Yo, salamat po Ama sa lahat ng kabutihan mong ibinigay. Salamat po kasi sa lahat ng pagsubok na dumaan, ikaw ang aming naging tulay. Utang po namin sa inyo ang aming buhay. Hindi ko po ito malilimutan. At dadalhin ko ito hanggang sa hukay. Di ako magsasawang ikay pasalamatan. Alam kong hindi ako perpekto at maraming kasalanang nagawa. Mahilig gumawa ng kwento para lamang ang iba maging masama. Laging mapanghusga ako at naging mapanglait sa kapwa. Laging gumagawa ng mali at umiiwas sa tama. Pero ngayon, alam ko na mali pala lahat ng yon. Kaya sana mapatawad mo ako, aking Panginoon. Pipilitin kong magbago, kakalimutan ng masama kong kahapon. Dati ang lungkot ko, ngayon masaya na kasi ikaw ang lagi kong baon. Salamat po Ama. Thank you. Salamat sa salamat sa tanang blessings nga tag nimo Lord God. Thank you. Salamat sa pag-support sa kong partner din na si Maynard Quezon. Siyang nagtabang sa kuwan para sa video. Thank you. Tayo magustuhan guys. So, God bless us all.